Hello, I am Carl. I'm Alex. I'm Naraya. Hi, I'm Lawrence. We are Clan, and this is Balancing the Books! Real accounting stories. Real accounting struggles. Real accounting success. Success. Yun lang. Akala ko may yun. kasunod. This day, ito yung shooting ng final episode. final episode na, guys. Episode 6 ng Balancing the Books. And today, yung pag-uusapan natin is very interesting since final episode siya. Ito rin yung end goal natin. 'Di ba? Ang end goal naman natin as students ay maging professional. Yumaman. Paano? Maging professional. Yes. Yes, 'di ba? Parang 'yun yung end goal natin. And syempre, yung guest speaker natin dapat may ma-share and related sa topic natin today. So, ngayon, papakilala namin yung guest speaker namin. First, he is a graduate of BS Accountancy at APC, Asia Pacific College, and passed the CIPALE in May 2013. He earned his Juris Doctor degree from Arellano University School of Law and passed the bar examinations in February 2022. He also served as a State Auditor 1 at the Commission on Audit from 2014 to 2023 and has been serving as Attorney 4 at the same agency since 2023. So, let us all welcome Attorney Bay Ariel Santo Tomas, CPA! Thank you, sir. Thank you po sa pag-invite. Yan. Thank you rin, sir, sa pag-accept ng invitation namin sa dito sa aming small podcast. So, Attorney, please tell us more about yourself. Hi, good morning. I am Attorney Bay Ariel Santo Tomas, a professor here in Asia Pacific College. I teach Buslot 2, Relebus, Tour Law, Bus Tax, and Businla. So, professor po namin siya sa previous Buslo subjects namin. So, 2. So, good sa my experience. Sobrang dami namin natutunan. Di ba, guys? Siyempre. Masaya ako kasi nakapasa ako eh. So, kaya nandito ako ngayon. Okay. So, ang topic po natin today is all about yung professions na pwede natin ma-experience as accountant. So, upon researching, meron daw 4 areas of practicing sa accounting. 4 areas of practice. So, these are public accounting, private accounting or e-commerce, private accounting or commerce, government accounting, and academe. Tayo muna guys. Anong area yung gusto nyong pag-workan if ever pag-graduate natin? Ikaw, Naraya. Public. Public. Then So, private. you want auditing ganon? Yes. Ikaw, Ate Alex. Academe. Pares kami. Academe. Magtuturo kayo sa mga kagaya niyong student. Kagaya niyong student. Siyempre, at that time. Hopefully, magka-work kami someday. Ikaw, Carl. Ako naman, I'm eyeing na magtrabaho in public accounting. Like BIR, yan, COA, yan. So, ayun, since doon na nga tayo sa topic, syempre, nandito yung guest speaker natin na, nabanggit naman natin yung credentials niya, di ba? Parang very amazing. So, sir, syempre, ang una naming tanong is, paano nag-start yung profession mo? Okay, undergrad muna. Syempre, dumaan tayo lahat ng undergrad. So, kumusta yung undergrad mo, yung pag-aaral mo ng accounting and all? Ano yung mga struggles and how you overcame it? Ako ang struggles ko sa accounting, lack of focus ako eh. Lahat tayo. Yeah, Oo. Ang dami kasing distractions nung back then, no? Lagi kami nagdodota ng friends ko dyan sa bangkal. Nung uso pa yung Dota dyan. Ako sa ngayon, yun. ML na ngayon eh. Kaya uso ngayon ng mobile games eh. Ganun pala si sir. Very chill guy. Chill lang ako, nagseryoso lang ako nung review. ng review. So, like, pasado naman ba lagi or matataas yung grades? Musta yung mga grades? Hindi rin. Puro ako uno. Uno. Puro pasang-awa. Pasang-awa. Pero wala namang
ano sir, like failing grade, hindi naman umulit po. Ang daming failing grade ko, 5. 5 failing grades Oo. sa undergrad. Anong mga subjects, sir? Lahat ng may 2. Cost accounting 2. Ano nga ba yun? May 2 pa dati. Gusto Oo. kong TikTok. Meron Wala ako, na cost accounting. back then merong cost accounting 2. Iwalay. Ano pa? Hindi siya Stracos. Ano ba yung isa? Hindi. Iba. Advanced accounting 2, financial management 2, calculus. May Bobo ko sa calculus before. Introduction to calculus. Tsaka I see. introduction to finance, I think. Oh. Hindi ko na maalala masyado eh. Normal nga talaga siya. Talagang, yes. Like, mahirap talaga yung accountancy program, di ba? I mean, ngayon si sir na attorney and CPA, parang nakaranas din siya ng mga ganong times na nahirapan and bumagsak sa mga subject. Pero yun sir, sa tingin mo, mas mahirap ba mag-aral ng accounting before or mas mahirap ngayon, like sa time namin? Mas mahirap ngayon. Dami yun sa topics eh. Sa amin kasi ang unti-unti lang. Katulad ng Buslo, sa law, 4 ang subjects namin. Oblicon, first, Buslo 1. Buslo 2, Partnership and Corporation. Buslo 3, Negotiable Instruments Law. And Buslo 4, Sales, Agency, and Credit Transactions. Ngayon, sa inyo kasi, compressed eh. Yes po. Tas 3 na lang Oo. sa amin ngayon pero same pa rin yung coverage. Oo. Baka nadagdagan pa. Hindi naman. Oh, Tinignan ko. sakto lang. Sakto lang. Pares pa din. Ah. Back then, sir, 5 years pa accounting, no? Mm. So, I believe mas maluwag yung schedule before, mas bearable, unlike ngayon na compress nga siya. Yun, katulad nung paulit-ulit natin sinasabi kanina na mas na-compress siya dahil, I believe dahil yun sa senior high school, dahil somewhat na-introduce na kasi yung idea of accounting back then. So, yun, tuloy-tuloy na yun. Pero yun sir, syempre, after mo mag-study, anong kwento mo after mo graduate? Nag-take ka ba agad ng Sipale or nag-work? After kong graduate, nag-take agad ako ng Sipale. Nag-take agad. Tapos, pero before pala nung pag-take ko ng Sipale, nag-review ako after ng internship. Kasi isa lang yung subject ko isa lang subject ko nun, advanced accounting 2. Business combinations yata yun sa subjects nyo, I think. Yun na lang subject ko. Yun lang magagawin ko sa isang linggo. Might as well na mag-review na lang ako. At least, less pressured. Pag So, ano. ang Sipale mo ba sir ay one take lang, pasado agad? One take lang. Ayan, alam mo yan, di ba? Parang flex talaga sa Sipale kapag one take ka lang, pasado na agad, di ba? Parang, I mean, kita naman natin sa numbers, yung statistics ng Sipale ay mababa, di ba? Compared sa, Lowest of all yun nga, examinations. yung national Talaga? passing rate ng Sipale ay mababa. Lowest So, ang ngayon, ang Sipale. I mean, comparing to other board exams, yeah, passing rate. other professionals. Oo. Parang after nun, sir, nag-work ka na rin agad after na pumasa ka sa Sipale. Hindi, nag-review ako for law aptitude examination sa UP. Kasi I figured out na ang pangit talaga ng English ko. So parang practice lang na magsalita ng English, ganun. Kasi Hindi, overhaul talaga ginawa ko. like overall communication. Overhaul lang. Overhaul. Writing as well as speaking. Overhaul. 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 Nag-overhaul ako. Overall. Basta yung naalala ko nun, yung nag-exam kami sa I think JP Morgan yon and Chase kasi kapag magre-review na kayo, napunta yung mga companies doon. Tapos nagbibigay sila ng examination, company examination. Ano lang naman yun, optional. Kaming 3 ng barkada ko. Nagsagot kami English. Madali lang naman, plural lang mga word. Ang sagot ng isa, nakakabarkada ko, plural lang staves. Tapos yung puted. Yung sa akin naman, mouse, rats. Hanggang ngayon tawa kami ng tawa pag namin yun eh.
Ayun, kailangan talaga mag-overhaul. So sir, nung pag-graduate nyo ng BSA, ang nilook forward nyo after ay maging lawyer naman after being a CPA. Kailan nyo po nakuha yung idea of pursuing law? Nung third year, first sem nung Buslo 1. Oh. Oblicon. Nag-enjoy talaga ako nung Oblicon eh. Sobrang enjoyable yung yung subject na yun. Ano pong nakaka-enjoy doon? Ha? Sa'yo kayo, ibang-iba siya sa experience sa accounting. Well, sa bagay, somehow, nung nag-aaral din naman kami ng Buslo, parang yung unang law subject is, yun nga, parang kakaiba nga siya compared sa mga accounting kasi parang, siguro nag-enjoy ako kasi pagod na ako dun sa accounting side. So parang parang panibagong knowledge din, di ba? Parang panibagong aaralin. So parang pahinga siya sa accounting. Pero I think, siguro yun, somehow nakaka-enjoy that time. So yun, sir, parang after nun, parang you decided, gusto ko mag-attorney, gusto ko mag-aral ng law. Oh. Ganun ka kagaling, sir, sa law. Parang confident ka na, magaling ako dito, kaya ko to. At first. Kasi pag nag-ano ka na, kapag nag-aral ka na ng law, mawawala na yung confidence mo eh. Parang babagsak lahat eh. Parang every meeting, parang feeling mo, bobo-bobo mo. May question po ako, sir, for being a lawyer. Saan po kayo nag-practice yung profession nyo po as being a lawyer? Ang practice of law kasi encompasses na lahat ng society. Sa ako, government. Government. Government and academy. Kasi ang teaching is part of law practice. So hanggang ngayon pa rin po, napapractice nyo pa rin yung pagiging attorney nyo po? Or, okay. Kasi pag sinabi kasi practice of law, it is the application of law to a particular circumstance. Pwede po ba namin malaman kung magkano po yung charge nyo po per consultation? Sa akin, libre. Kasi since government naman ako eh. Bawal ako maningil. Libre pala. Sir, di ba, yan, sinabi mo na parang after mo mag-take ng Sepale, parang nag-aral ka ulit for and yun, parang naging attorney ka. Paano ka naman, sir, napunta? Kasi, di ba, sabi sa credentials mo, nag-work ka sa Commission on Audit. So, paano ka napunta doon, sir, na nag-work? Pinersuade ako kasi na yun, tawag dito, June 2014, full-time student ako 1 month after ng first day ng school. Sabi sa nanay ko, mag-apply daw ako sa COA. Nakita naman yung grades ng COA, minadali agad ako, tinawagan na agad ako, tapos tuloy-tuloy na. So parang influence talaga ni mother mo, sir. Para daw kasi may pera. So parang go for the money, ganun. Oo. So yun nga, parang naano natin, di ba si sir, parang from student, naging CPA, naging lawyer, naging, nag-work din sa COA. So paano ka naman, sir, napunta dito sa academe? Like, paano ka napunta sa pagtuturo? Ganyan. In-invite ako ni Sir Osler nung pagkapasa ko ng bar, in-invite ako ni Sir Osler. Noong una, hindi ko pa siya bet. Kasi may Saturdays na naman. Ilang taon na akong may weekends na na klase, almost a decade. Akong may weekends na ginagawa, nag-aaral. Tapos, ba 'yon? Dumating yung mga pet cats ko. Nangailangan na ako ng additional source of funds. So, yan. So, parang ang driving force talaga is parang money, ganun. Parang kita, di ba? So, yun nga. So, for context, guys, si Sir Osler is faculty here sa Asia Pacific College and naging professor din ni attorney. So, yun yung nag-invite sa kanya para turo dito. So, sir, yan, parang since nadaanan na rin natin yung parang mga naging profession mo from CPA, attorney, di ba, COA. So, kung irarank mo, sir, from least favorite to most, like, pinaka-favorite mo, ano yung ranking ng apat na yan? Like, pagiging CPA, attorney, work sa COA, and sa academe. Paano mo i-rank? Like, based on, siguro, factors like experience or sa workload.
Kung sa work, kung in terms of ano, sa most, academe. Academe yung Oo. pinaka-favorite. Nox naman. Bakit, sir? Base. Kasi nandun tayo. Kasi Iba-iba- naging student ka tayo. Naging favorite niya lang na academe nung naging student Mahal niya ka kami. tayo. Iba-iba kasi ang students every term. Tapos iba-iba yung circumstance. Hindi lahat ng tinuturo mo pare-parehas. Yan yung exciting part. So, parang yun yung pinaka-most exciting. Ano naman yung least favorite mo sa mga naging work mo, sir? Naging work ko, Like, ano lang to? Personal, personal. Yes, opinion, and guys. opinions. Hindi to nagre-reflect sa lahat ng tao. Ito ay Ako more galing on sa ano, guest speaker. Huwag niyo po kami more on audit. i-bash. Audit. Oo. Anong reason, sir? Bakit yun yung pinaka-least favorite? Matrabaho po ba? Sobra. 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 Ang trabaho namin ay all year round. Dati kasi, tawag na to, may season na lang ang trabaho namin. Ngayon kasi, since ang government ay ina-align nyo sa international supreme audit institutions ng buong mundo, kina-catch up nila. Ang effect, dumadami yung workload. Yung number of personnel, hindi naman nababago, umuti pa nga. So, mas dumadami yung workload. Konti tao. Follow-up question po for that. As a fresh graduate po, ano po ba mas maganda po mag-start po kami sa public firm or sa private firm? In my day kasi nung public firm talaga eh. Public firm kasi experience nyo sa audit tsaka yung paano gumalaw yung transactions. Nowadays, dami kasing yung puro sa online, pwede na rin. Pero it's a matter of personal preference pa rin sa inyo. Actually, kahit sa mga subjects natin, sa mga tinuturo sa atin, parang we are more encouraged na mag-start tayo in public accounting, auditing. Kasi doon ka daw talaga maraming matututunan. At the same time, yun nga, learning experience natin yun na, yun, tama yung sinabi ni Sir, malalaman natin kung paano gumagalaw yung mga transactions. Kasi di ba sa auditing ang ginagawa natin, chine-check natin kung truthful ba, kung tama ba kung paano ginawa ng mga company yung financial statements nila. So basically, nakikita na natin yung top view ng kung paano gumagalaw yung accounting in different business practices. So, ganon. Even ako, I am planning na mag-public firm muna before pursuing academe. Kasi, syempre, parang mahirap naman yun na ikaw mismo nagtuturo ka ng hindi mo pa na-experience. Para yung knowledge na nakuha ko from that industry ay mapasa ko dun sa mga students. Since, nadaanan natin kung ano yung mga naging profession ni Sir, syempre, pakwentuhin pa natin si Sir. Like, mas i-breakdown pa natin. Simula tayo sa... Ako, sir, interested ako kung... Ay, sorry, go. Sige, ikaw. Ako, sir, interested po ako kung ano yung exactly ginagawa niyo dun sa COA. Paano yung work niyo dun? Right now or year before? Siguro yung very start. Yung very start kasi audit talaga. As in, kung ano yung ginagawa mo kung ano yung natutunan nyo sa audit theory. Yun ang ginagawa namin. Yun ang pinaka na-apply niyo yung audit theory. Sa COA. Pero, right now, more on ako writing decisions. Ako ang ponente ng mga decisions. Kami yung ponente ng decisions ng COA. Decision. Writer na ako ngayon. Lakas. Sir, curious din ako. Syempre, para sa mga viewers din, na parang curious kung ano yung what to expect kapag nag-start na mag-work. So, ano bang feeling, anong environment, or ano yung mga tips mo para sa mga bago pa lang magkakaroon ng work or gusto mag-work sa same as you, sa COA, or simula muna tayo sa COA. Ano yung e-expect ng mga tao? Mga gustong mag-work sa COA, anong expect doon sa environment? Or ano yung mga tips na parang tingin mo na very essential for starting? Starting? Be observant sa
Paano maano yung culture nung... Kasi ano yan, depende sa office. Yung mapupuntahan mo, yung tao. Kasi iba-iba naman yung tao. Minsan, merong taong alam mo yun, toxic. Minsan chill lang yung environment. Kaya mag-observe muna kayo. So parang it's all about like pakisamahan muna yung mga tao sa workplace. Kasi kung, yun din naman naririnig ko na parang kung hindi ka rin makisama sa trabaho mo, parang mahihirapan ka rin. Kasi syempre isipin mo parang nagtatrabaho tayo, hindi pa pala ako. Nagtatrabaho tayo for ilang oras sa isang linggo, 'di ba? Parang mas matagal pa yung oras mo kasama sila compared sa mga tao sa bahay nyo. So, 'di ba? Kailangan mo rin mag-build ng good relationship sa workplace. So, I think, yeah, very essential. I agree, sir. Ano naman, sir, sa academe, sa mga taong gustong maging professor, yan, tulad ni Lawrence and Ate Alex, 'di ba? Gusto nila maging professor. Nakikinig kami maigi. Yun. Anong mga tips or anong mga i-expect sa starting magturo? Lower your expectations na lang. Kasi ang nangyayari, ang kadalasan, mayroong certain expectation ang teacher. Tapos kapag hindi na-meet, medyo magagalit yung prof. Normal yan, di ba? Like, expectation sa students? Parang, syempre, di ba, parang you are doing your job as professor, syempre, mag-expect ka sa students. Sa naman, sir, sa pagtuturo, like, sa nature ng work, parang is it mahirap ba? Mahirap ba magturo ng students? Or parang do you enjoy doing it? Ako I am enjoying doing it kasi depende sa capacity ng student. Yung teaching style mo. Kung medyo may slow, magalan mo rin. Kung madali naman, kaya mo nang i-advance. After all, ang goal naman ng teaching para matuto eh. Sir, na-experience mo na ba yung may tanong yung isang student, then parang unsure ka kung paano sagutin? Ay, ang dami. Daming ganyan, lalo na pag hindi ako nakapag-baral basta beforehand. So, parang yung work, yung nature din talaga ng work is parang continuous learning, di ba? Continuous learning siya. Parang hindi pwedeng after mo mag-aral is stop na. Di ba? Parang kasi, di ba, yun, syempre si attorney, parang professor din siya. Syempre, nagtatransfer siya ng knowledge sa mga estudyante. Syempre, hindi naman pwedeng mag-transfer ka ng knowledge na hindi mo rin gamay, di ba? Parang, you need to review din since, yun nga, continuous learning siya. So, yeah. Pagdating pa ba sa work culture, nagkakaroon ba kayo doon na age discrimination or stereotype? Parang wala na. Ngayon sa work ko, wala naman. Okay po. Dati daw meron. Meron konting-konti. Dati. Ano po yun? Parang sinasabihan kaming kids. Kasi puro bata kami nun eh. Tapos kasama namin puro senior na. So parang kasama yan sa what to expect kapag mag-work. Na Like parang hindi maiiwasan na may discrimination din talaga. Or Hindi siya maiiwasan. so what to expect. So, Ang magmamatter kasi dyan kung paano ka magre-react. Sir, eto, tanong ko ulit. Nung nag-work ka po ba, anong pinagkaiba sa habits mo nung nag-aaral ka pa? Like, siguro, nag-aaral ka undergrad accounting and for law, may something habits ba na need mong baguhin para lang mag-adjust ka sa work? Ay, sobra. Sobrang laki. Hindi na ako pwedeng makapag-chill noon. Kasi, binabayaran ko yung tuition fee ko. So, working student kasi ako nung nag-law school ako. So, kailangan mo ng tawag na to, mag-aral ng mabuti. At the same time, yung takot mo dahil tatawagin ka ng prof, papatayin ka ng 1 oras. At the same time, yung sleepless, legit yung sleepless nights. Legit talaga yun. Yes, pag sir. working student Experience ka. na. Kahit, yun nga, kami nga na, parang, ako, na hindi ako working student, parang may problem din ako sa ganun. Like, di ba, minsan, kapag may quiz, di ba, parang nagpupuyat para lang mag-review. Kaya ngayon, iniisip ko how much more sa mga working students na may need pa silang i-allot na time para magtrabaho. And yun, ini-imagine ko kung paano nila kayang pagsabayin yung aral tsaka work. Tsaka syempre, kailangan naman ng katawan natin ng pahinga. Di ba? So, yun. Working student din pala si sir. So, parang dagdag hirap yun.
So ano yung mga habits, sir, na nagbago nung naging professional ka na? Kasi di ba nasabi mo, sir, nung undergrad ka, chill ka lang. Chill guy, parang naglalaro ng Dota, ganyan. So, ano nagbago, sir, nung professional ka na? Bihira na akong teka. Kasi di mo maaalis yung working student at the same time professional kasi magkakasabay siya. Bihira na akong lumalabas ng kasama yung mga college friends ko. Sobrang bihira na. Parang Paano po kayo nagkakaroon ng free time or chill time? After ano ba? Ang chill time ko nun, inuman eh. kailan ba yan, sir? Ngayon ba yan o before? Ngayon, meron pa rin. Before, ngayon, bihira na akong uminom eh. So, dahil sa work, then, parang, we will expect na kapag nag-work kami, mababawasan din yung time namin para sa ganun, like sa siesta or... Pag working naman, okay lang naman eh, mas gamay. Pero pag working student ka, ibang level. Pag working student, syempre nag-aaral pa rin. Oo. So, since nandun na rin tayo sa topic, sir, paano yung work and life balance as, professional? Nagtatrabaho ka sa COA, as professor, paano mo na babalance yung social life and yung work? Minsan tanong ko rin yung sa sarili ko eh. Ate, ang ginagawa ko kasi sa trabaho, yun ang day job ko. Doon lang ako magpo-focus. Pagdating ng tanghali kasi normally sa government, nag-lights out sila eh. Nagpo-provide ng civil service ng 1 hour of rest. So, pwede ka matulog. Pwede kang ano gawin mo. Ang ginagawa ko doon, nag-aaral ako. Or, nung naging prof na ako, gumagawa na ako ng PowerPoint. Pagdating ng gabi, doon ako kung ano yung ginagawa ko. Kumari, side job sa law firm. Minsan tumutulong ako eh. Huwag yun lang sabihin. At the same time, after nun, kunwari, may certain number of days, depende sa complexity ng work. After nun, mag-aalat ako ng 2 days for school. Yan. So, parang, saan dun, sir, yung social life? Parang, Wala na akong social life nun. Actually, hindi. Depende kung may social life ako pag after ng term. after ng term, so parang walang pasok na hindi na need magturo. So parang ngayon, i-expect din talaga namin. I mean, kami siguro as students, parang may mga time pa kami. Kahit nahirapan kami mag-aral, di ba? Parang nagkakaroon pa tayo ng time. Mahanapan. Yun, parang ginagawa namin ng paraan na Ang gumala. technique dyan, pag feel mong na-burnout ka or pag tinatamad ka na talaga, huwag ka na mag-aral. Walang papasok sa isip mo. Hindi, totoo yun. Totoo yun. Kung pag minasama ko naman ganito, pag ina naman, tinatamad, wala na talaga pumapasok. Nanuno ka na lang. Gumawa ka na lang ng anything else. Well, I agree. Kaya yan lang ginagawa ko. Kasi yun nga, kami as students, di ba, parang hinahanapan talaga namin ng paraan para like lumabas, gumala with friends, di ba? And yun nga, siguro nga, like kapag mag-work na kami as professionals, mababawasan talaga, di ba? Parang kahit gustuhin man namin. Well, may commitment na kami from other things, 'di ba, compared sa ngayon. So, yun din naman yung gusto naming malaman ngayon na parang as professionals, 'di ba, yun din naman topic namin today para magkaroon kami ng idea kung ano bang yung magiging buhay after graduating as working na. So, ayun. Ako, may question pa ako. Okay, go. Totoo ba, sir? Kasi kami as a student, pag minomotivate kami ng mga teachers namin na onting paghihirap nyo na lang yan. Pero after that, marami namang jobs waiting for you. Totoo po ba na there are multiple jobs na pwede naming pagtrabahuan as an accountant pag-graduate namin? To the point na pinag-aagawan na nga daw po kami sa labas pagka labas namin dito. Multiple jobs, oo. Pero pinag-aagawan, yun ang hindi ko sure. Kasi, hindi niya sinabi sa akin dati. Ganyan, okay naman yung board exam rating ko. Confident ako. Hindi pa rin ako matanggap. Nakailang apply ako sa work nun hindi pa rin ako matanggap. Tapos ngayon parang diba, nababalita na mayroong shortage ng accountant. So, yun parang ako nag-expect din ako na parang kapag nag-apply ng accountant is
sa different companies parang tanggap agad since may shortage na. So, nakadepende pala yan. May mga situations. Tsaka nakadepende rin siya sa grades mo. Kasi minsan tatanungin ka kung bakit ka may bagsak na subject dito, anong ginawa mo to overcome. Hala, lungkatin pa nila yun. Pwede ba itago na lang? Yun ang legit. Kakas. Kasi nagre-reflect yan eh. Yung failing grade mo sa TOR. Yun din hinahanap din ng mga company na ina-applyan yung TOR talaga. Oh, Yung records mo habang nung nag-aaral ka. Kasi yan eh. During initial interview, nakaharap sa'yo yung TOR mo. Tatanungin sa'yo. Sa'yo nakaharap. Nakaano sa kanya. Ay, sa kanya din. Mag-i-inquire ng HR. Bale, tatanungin ka talaga ng kung anong nakalagay dito. Bakit ganito, ganyan? So, that means ganun talaga ka-importante na mag-focus, mag-aral, di ba, habang may time pa. Well, third year na tayo. Bakit bago ko lang ito nalaman? Pero sooner, parang they're only curious lang doon sa mga grades mo. Pero nagmamatter ba yun? Yung maraming failing grades? In reality, sa pag hahanap ng first job mo, yes, nagmamatter siya. First job, nagmamatter siya. Nagmamatter siya. Pero as you get experience naman, paunti-unti na yung yung academic records. Basta galingan mo na lang sa work. I see. Tsaka yung attitude mo sa work. Ang pinaka-importante ay attitude. I see. Magbait ka na daw, Carl. Ito, may tanong pa ako, sir. Parang biggest question kasi I don't know kung alam ng lahat. Totoo ba na isang pirma lang pera na? As accountants, di ba? Parang ilang professors na ba yung nagsabi sa atin? Parang kahit ibang schools nagsasabi, ano yan, accountant, isang pirma, pera na yan. Mga magulang natin. Parang, Ay, seryoso, hanggang ngayon, pa rin yan? Instant yaman agad. Sa amin, 15 years ago, sinasabi din yun sa amin. baka generational question na hindi masagot-sagot. Hindi. Ay, hindi pala. Hindi, kasi, tinan mo, bago ka makapag-public practice, at least meron kang 3 years of relevant experience, di ba? Para makapagtayo ka ng audit firm. So, 3 years yun. So, tapos mahirap mong maghanap ng clients. So, paano nila sinasabi? Like, bakit nila sinasabi na isang pirma lang pera na? Like, saan ba yun nanggaling? I think sa sa old na ganun. Pero tingin ko, may parts pa rin na applicable. I think Like, siguro kapag, Bibuild mo muna siguro yung pangalan mo. Siguro gagapang ka muna ng 20 years bago ka mag-isang pirma. baka naman totoo naman kasi, ba't ba kayo nagdadalawang isip kung totoo ba yun? Pero yun, si sir, sinabi niya na, hindi raw. Pero nakadepende talaga siya. Baka need mo pa ng more experience, di ba? Somehow, totoo. Pero hindi siya ganun kadali. I mean, well, nabudol din ako doon dati. Parang nung narinig ko na, wow, isang pirma lang, parang. Pero yan, syempre, bago ka magpirma, di ba? Marami ka pang pagdadaanan bago ka magkapera. Walang easy money dito. Yes. So, parang need mo talagang pagtrabahuhan, di ba? I mean, si sir, parang nag-work siya ng ilang profession, di ba? Para, ang goal is makaipon, ganyan, to earn income. So, ayun. Mas importante sa work ang soft skills kaysa hard skills. Kasi yung hard skills, naman yan natututunan naman yan during work. Tsaka kasi kung ano yung inaral nyo dito, most of the time, hindi mag-a-apply dun sa labas. Ang mas importante ay ang soft skills nyo. Kung paano kayo makapag-communicate sa management or sa ka-office mates mo. Dami ko nakikita ano ba yan? Yung mga ka-age nyo na yung hindi marunong makapag-communicate. Yun, marami akong nakikita ganun. Yung katulad sa email, kung ano na lang sinusulat. GPT, grabe. May mga ganon. Mas mahalaga yun. Mas yun na tinitingnan ng kasama mo. Yun nga rin, sir. Parang may naririnig din kami na ganong kwento. Since, nagtitake kami ng subject na parang somehow related sa communication. Parang very important talaga ng
communication, lalo na yung pag-present, 'di ba sir? Yung mga presentation, 'di ba? Since sa company parang may mga presentations din naman na ginagawa. And mapapansin talaga na kung hindi ka marunong magsalita sa harap ng tao or kahit yung parang proper communication, 'di ba? Parang very importante siya sa workplace. Parang yung napagdaanan lang kahapon. Ay, kahapon. Yun, kahapon sir, Mock pala kami mock job interview. mock job Ay, mock job interview. interview kayo. Sana all. Buti may ganyan kayong subject. Kayo sir, wala kayong mock Wala. job interview. Sabak agad kami lang. So nung nag-apply ka for your job, parang yung unang beses mo, yun din unang beses mo na interview sir for. Oo. How's the experience? Nakakaba. As Since always. first time. As all things na first time. Pero paano po nangyari? Anong nangyari sa first interview? How's the experience? Tingin ko hindi ako maayos nag-present sa sarili ko eh. Kasi nag-apply ako sa SGV nun eh. Uy. Sa tax naman ako. So, ano nangyari sir? Sabi niya, I think you're not serious in applying here in SGV. Sinasabi talaga na grabe! Parang, isipin mo sakit naman. Mas gusto ko na lang marinig yung tawagan ka na lang. We'll call you later. Hindi, actually, mas okay yung, yung... Face-to-face na? Face-to-face yun. Mas okay kung sabihan ka na ganun. Oo. Parang, Agad Kasi sa na. tawag, yung tawag kasi normal, normal Filipino job interview na we'll call you later. We'll call you later or mas malala pa ngayong sa isang audit firm ba yun? Ida-dropbox mo lang yung yung CV mo. Then wala na, hindi ka natatawagan. Ay, kailangan namin ng bago. Sa bagay, kasi kung sinabi sa yung we'll call you later, parang, syempre, Aasa ka aabang. pa. Sa gabi, pagbibigay sila ng false hope. Tapos magiging anxious ka pa na, matatanggap kaya ako. Oo. 'Di ba? Parang invest na parang maghanap ka ng bagong trabaho, 'di ba? Parang maghihintay ka pa doon. Parang mas okay ngayon na sabihin na ka na hindi ka tanggap, ganun. Hindi ka para dito. Ayan sir, mayroon kaming final segment. Mag-aala Tito Boy Abunda kami. Fast talk. Fast talk. Wala tong yung... Hindi ako sanay sa fast talk na yun. Ayan, may prepare si Lawrence na fast talk. Parang, mabilisan lang. Kasi fast talk nga. Basta pipili ka lang. Answer as fast as you can, sir. Okay. Ayan. So, Ready? Okay, ready na, sir? Okay, ready. Okay. First, pen or pencil? Pera. Pen or pencil? Pen or pencil ba? Sorry. Okay, ulit. Wala sa choices. Well, Para siya iba talaga nasa pag gift guys, giving. pag professional na, pag may pera-pera na. Siyempre pera. Let's go for money! Ano? Wala siya sa Na-misheard ko. Sorry. Okay. Okay, it's okay. Baka, okay. Ay, sige pagsalita. Ulit tayo. Kunyari wala nangyari. Pwede Okay. ka. First, pen or pencil? Pen. No review or all-nighter? No review. Self-paced review or review center? Self-paced. Self-paced. Studying alone or studying with a buddy? Studying alone. Physical books or e-books? Physical books ako. If may ayaw ka ng ulitin na accounting subject, ano yun? Ay, mahirap yan. Lahat. Olympiya ba? Managerial accounting? Tsaka finance. Finance. Yan, finance. Okay. Audit or tax? Audit. Mas tough ang tax eh. Full-time or freelance? Freelance. Work-life balance or career advancement? Work-life balance. Your dream company? Dream company. Shout out. Teka. Government. Sa government mo talaga. Oo. So, na-achieve mo na yun, sir. Oo. Yes. Sana all. Midterms or finals? Finals. Doon doon malalaman kung bagsak or hindi. Calculator pang tindahan or scientific calculator? Scientific. Ooh. Kaiba yun ah. Academe or government? Academe. Attorney or CPA? Attorney. Wow. Okay, ito. Dito na tayo sa part na exciting. Shout out your favorite accounting professor. Yan yung camera, sir. Baka mapanood mo to. Teka. Kinabahan. Yan na, na-unseat na siya.
Shoutout po sa paborito kong prof na si Sir Osler. Pwede ba dalawa? Yeah. Pwede. Tsaka si Miss Saltina, pinuwersa akong mag-aral. Ay, meron pa pwede pa last na isa. Go. Sige, sir. Tsaka si sinamayapang Miss Lantin. Okay. Next. Scream out your favorite accounting subject. Basic Accounting 1. Kami din. Yun ang pinakamadali. Next. Best time to study. Day. Day. Last, sir. Finish this statement. I am attorney Bay, CPA lawyer na ako, and I'm attorney Bay, CPA lawyer, and outdoorsman, trail runner, and hiker. Nice one! Thank you, so, sir. that's all, sir. Yun yung final segment namin. So, thank you, sir, for attending our small Okay. podcast. Yan, parang very... Yun, di ba? Parang kwentuhan lang talaga, sir. Nag-enjoy naman ako. Ayan, well, thank you, sir. Parang nag-enjoy din naman kami. Kasi yun nga, parang simula pa lang, parang... Since nasabi to sa amin ni Attorney Bay na first time niya daw umattend ng podcast, well, kami rin, first time namin gumawa ng podcast. And we are honored to have Attorney Bay as our guest speaker, last guest speaker for this topic. And What we a great way to end this Yan. season. great way to end kasi perfect din naman siya sa topic namin today. And ayun, thank you ulit, sir. Ay, kayo, sir, baka meron pa kayong gustong Ayun, magpasalamat or mag-promote something that you're shout out. passionate about. Ganun. Para sa mga mga nababurnout dito dahil sa school, sama kayo sa akin minsan sa sa hiking. Libre lang naman. Yun, umaakit na ng bundok si sir Oo. pag may time. Minsan may mga kasama akong med student, minsan mga lawyers din. Mga ibang perspective para magkaroon kayo ng ibang perspective sa So, ayun sir, for small appreciation lang sa pag-attend ng podcast namin, we will give you the Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Attorney Bay Ariel Santa Tomas, CPA, in grateful recognition for valuable contribution as a guest speaker in the video cast entitled Balancing the Books. Signed, the host, Niraya Nicole Chatenya, Carl Gerald Magallanes, Maria Alexandra Platon, and John Lawrence Silagan. So, yay! Bibigay natin. Wala pang name. Tsaka po, token. Tsaka ito, token of appreciation na small picture. small token lang ito. Tingin na lang tayo dun. Tingin na lang tayo for picture. For the docu. Dulo kong name. Tatayo ba? Certificate. Sige, bilang na lang. 3, 2, 1. Isa pa, isang po. Turo si sir. Turo si sir. Nice one. Yay! Thank you ulit, sir. Thank you, Salamat sir. sa pag-attend Maraming ng salamat podcast namin. Okay, nakatulong ako. Sobra po. Big help po, sir, na pag-accept pa lang ng as guest speaker. So, yay! So, yun na nga. And doon nagtatapos yung episode 6 ng Balancing the Books, which is the final episode of this project video cast. And yun, guys, since yun nga, nagkaroon tayo ng guest speaker, si Attorney Bay, ano yung mga key takeaways natin based sa mga kwento niya, sa mga experiences? Yan, simulan natin kay Lawrence. Ako, finally, nasagot na yung biggest question nating mga accountants about isang pirma. Yun yung napulot ko na wala talagang easy way on achieving your dreams. Talagang you need to go through a lot. Magsisimula ka talaga from the very bottom. Then, maybe it's true someday pagka nandun na tayo sa dulo after natin pagdaanan yun lahat. So, it's a long way lagi bago natin ma-achieve yung goals natin. Ikaw naman natin, Alex. Ayun, for me naman, nakatulong sa akin yung insights ni Sir Bay na yung in terms of age and in terms of kapag nakagraduate ka na, it does matter pala yung grades mo sa first job, but not necessarily. I'm not saying na hindi kayo dapat mag-aral, pero you should always do your best pa rin kasi it will reflect you as a student and you yourself as in your character din, and
ayun, all throughout his career, being a student and an attorney and CPA, it really, enlightened me talaga. Ikaw na tayo. Ang sarap makinig sa mga advices ni Attorney Bay. Cause, para pagkausap mo siya, para lang friends. Yes. And Real. ang light Tropa-tropa ng lang. feeling na mag-share ng struggles, mga kwento na struggles sa kanya. And open rin siya sa pag-share ng mga napagdaanan niya noon. And nakaka-relate naman tayong lahat, especially dun sa mga accounting subjects na super pinahirapan tayo. So, sa akin naman is, yun, parang grateful lang din ako sa mga shinare ni Attorney Bay about sa experiences niya and yun, mga experiences niya as a professional, 'di ba? Parang yun din naman yung end goal natin, 'di ba? Kaya tayo nag-aaral ng accounting, 'di ba? Kaya tayo nag-aaral. Kaya tayo nag-aaral ng accounting is, yun, end goal natin is maging professional, maging CPA, di ba? And yun, na-experience na ni Attorney Bay. And yun nga, parang ang napulot ko lang dun is, parang it requires talaga ng sacrifice. Parang may mawawala talaga sa'yo. Yung katulad ng kay Attorney Bay is yung social life, di ba? Parang kinompare nung undergrad, nag-aaral pa lang siya, parang he is more of a chill guy, di ba? Na parang, yeah, may mga time pa for other things na hindi niya na nagagawa nung nag-work na siya. Pero, ang kapalit nun is, na-achieve niya na yung dreams niya, di ba? Ang dreams niya na mag-work sa government. And, yun, nag-work din siya as academe, which is, sinabi niya rin na nag-enjoy din naman siya of doing it. So, ayun, parang overall, this is a good episode nga to give you guys an insight about what to expect sa professional world. So, that's a wrap for this episode. This season! Okay, season since final episode na to. So, that's a wrap and we hope you learned a lot from yun, mga episodes na na-shoot namin from episode 1 up to episode 6. So, sana marami kayong natutunan and I hope na yung mga narinig nyo na mga kwento, mga experiences is matandaan nyo for future reference. If you have an extra time, take a moment to answer our evaluation form using the link or QR below. Balancing the Books is available on Spotify and YouTube. Syempre, don't forget to follow us on our pages by searching Balancing the Books. That's on YouTube, Spotify, and Facebook. And syempre, meron din kaming TikTok account. That's at BBClan1 on TikTok. Again, I am Lawrence. I am Carl. I'm Alex. And I'm Naraya. And we are Clan. And this is Balancing the Books! See you on the next chapter! Thank you pa!